Alam niyo ba mga kaswerte kung saan dapat nakapwesto ang altar? Yan ay marami nagtatanong sa akin kung saan daw maswerte ang ang altar. At dahil nga hindi ako 100% na sigurado kung saan maswerte ilagay ang ating mga altar, ako ay naghanap ng kasagutan at ito ay ating i-credit sa Abante Tonight na ating nakitaan kung saan ba dapat nakapwesto ang altar. Narito at ating babasahin. Saan nga ba dapat nakapwesto ang altar natin? Marami ang naniniwala na magiging magaang ang takbo ng buhay, lalo na sa pagpasok ng bagong taon, kung umpisa nito sa panalangin. Ang panalangin kasi ay isang paraan na rin para makipag-usap tayo sa Panginoon Diyos. Ito ay isang uri ng komunikasyon upang sumamba, magpasalamat, humingi ng tawad, humiling, dumaing at magpuri. May kanya-kanyang paniniwala ang mga tao pagdating sa pagdarasal. Maging sa lugar o sa pwesto ng prayer room o altar sa bahay ay may sinusundan at paniniwala ang ilan. Ayon sa ilang mga pungsoy expert, nagiging positibo o may magandang resulta ang pagdarasal kung sa northeast ilalagay ang altar. Kung alanganin anila ang pwesto nito ay pwede itong ilagak sa north o hindi naman kaya ay sa east. Maglagay lamang ng isang altar sa bahay at ang pinto at bintana ng prayer room ay dapat ding nasa northeast. Hindi dapat tinutulugan ng prayer room, kaya huwag itong ilalagay sa bedroom. Bukos sa silid tulugan, ay huwag din maglalagay ng altar sa silong ng hagdanan, sa basement o hindi naman kaya ay sa tabi ng toilet. Mainam kung pipinturahan ng kulay puti, light yellow o light blue ang dingding o pader ng prayer room at ang pader nito ay hindi dapat nakadikit sa wall ng inyong CR. Ang height ng mga imahe ng santo ay hindi dapat lagpas ng 6 na inches at kung may basag o lamat na ang mga santo ay alisin ito at palitan na. Ilan lamang ito sa binabahagi ng mga eksperto sa pungsuy. Ngunit dapat pa rin nating tandaan na saan mang lugar o anong oras ay pwede tayong magdasal kahit walang imahe. Wala rin tinakdang oras o panahon ang panalangin. Dahil ang pakikipag-usap sa Panginoon ay walang hanggan o lumitasyon. Ikaw kaswerte, saan ba nakapwesto ang altar sa bahay ninyo? Ngayong alam mo na kung saan maswerte pwesto ang altar sa bahay ninyo, nasa iyo na yung kaswerte kung gusto mo itong ilipat o hindi na.